ready na. Suluhin mo na. Mga kapobs, busy si Boy Logro ngayon eh. Ako mo yan titigan. Ito na yung ating talong. Parang fried chicken na chicken fillet. Isintensya na natin kung anong lasa. Yun, lasang manok. Pwede na naman sa mga bata to. Hindi nila akalaing talong. Crispy. So, din kayo.